Tara! Asa na siya eh? Sir? Ikaw na umawak sir, sino ang awak dito eh? Ako dito. Pagkata magkatagtag to. Dito sa kabila. Kunin mo muna tayo, kunin mo muna. Wait lang. Ganda ng tali mo sir, saan mo binibili yan? Siyempre, Ganda eh. gagawin ko lang ba dyan? Ha? Gagawin ko lang ba dyan? Wala ah. Ginagawa ko yan. Hmm. Yun. I-market natin. Alright, sige. Bibili lang ako ng Samahan mo na yung patong tayo ilalak ko. Bili ka na sa Shopee. Hindi akong gamit. Pwede naman. Yung isang binili ko. Kasi bumili lang ako ng mga bits. Ginaya ko lang. Kaso parang ito eh. Hey! Simple ka ah. Alright boy. Boy, sabi. Alright. Boy, Sana yalagat kagat ako. Yung sa binalonan, kinagat ako eh. Masing ka pa yung kinap-season siya. Subuli lang yung season eh. Oh, may amay din man sir. Subuli lang. Alright, lock and load. Sige, patikot lang. Pag umiyak, lock. Sila. Pakakalmayin ko lang sa babae. Pagupitawan. Huwag masyado ka sa mga kasalit. Gato mo lang ba dyan sa likod? Alright, lock and load dyan boy. Oh, di ba? Gusto mo na. Mabilis lang. Ang galing mo ya. Pagpipitaw sa dali. Yan, walang isang minuto yan boy. Yan, kapin mo.